Ending na lang namin ni Marvel. Yeah, dito sa favorite na tapsihan. Ito yung pinakamasarap na sabaw na meron dito sa Manila. Namin ni Jovan. As of now, wala. Kain-kain. Nabili ko para sa pamasko na dun sa bahay sa probinsya para sa mga anak ko. This one, para kay Regine. Kasi nag-sale sa market, so ang mura. Tapos this one, for 600 pesos only. Isang set na siya, tapos sobrang laki niya. Favorite niya to. Also, itong car na umiilaw-ilaw siya para sa bunso din. And nag-sale yung yung Play-Doh. Usually 39 to 49 pesos yung isang ganito. Pero nag-sale sila for 100 pesos only. Kaya bumili ako ng 2, 3. Kompleto yung 12 colors, diba? And I also bought my bunso kasi gusto niya yung shoes ng kuya niya. So, nakahanap ako ng shoes na para sa kanya. Umiilaw-ilaw siya. Yan! Magugustuhan niya. At ito yung isa sa mga favorite na nabili ko kasi 300 pesos lang siya. 350 yata. Pero ang laki na niya. Tingnan nyo. Tsaka educational siya. Ng ano ba to? Assorted siya na accessories pang bata. Pamimigay ko dun sa mga bata sa amin. Ang dami na. 240 pesos. Tingnan mo kung ano yung laman sa loob. Tapos, bumili din ako ng balloons para sa birthday ni Regine. Sisirain. Tsaka, ito, 2 for 180. Para kay kuya. Tsaka ito. Ito din, 2 for 180 din siya. Ito yung cute, parang mamahalin. Tingnan mo. Diba? Parang mamahalin siya. Para sila. Diba? Tapos, binili ko din si Dave kasi syempre, dapat meron din siya. 2, 100 pesos lang isa. So, mumurahin lang muna kasi yun lang yung afford ni ate. Diba? Okay na yan. At of course, pinamili ko rin yung sarili ko. Kasi syempre, dapat meron din ako sa sarili ko, diba? 100 pesos. Ano siya? Ang tawag dito? Romper? Romper. 100 lang. Ay, bet ko yan. Akin na lang yan. Saan? Saan banda? O sige, palitan mo ng dress mo. Tsaka ito, ang cute. Partneran ko nung white kong shoes. Okay. Diba? Para meron din ako sa sarili kong gift. Diba? Ito. Wala kasi akong anak na babae, so, di ba? Ang cute kaya nito, ang dami na. Matutuwa sila nito. Kahit konting bagay Kahit lang. hindi mo inaanak, di ba? Oo, kasi inaano ko sila palagi. Inaayusan. So, pag pumunta sila sa bahay, meron na akong ilalagay sa buhok ko na. So, ano masasabi mo dahil uuwi na ako sa probinsya, madam? Inunahan mo pa ako. Ano masasabi mo nga? Message mo sa akin. Pupuntahan kita doon, nakala mo ba? Last vlog ko na to sa Manila kasi uuwi na ako. Hahatingin kita doon, nakala mo ba? Itatry ko yung best ko na ma-vlog yung travel ko from Manila to Capiz sa Roro. Pag hindi na low-bad, di ba? Sana hindi ma-low-bad. Wala kang power bank? Wala, hindi ako nakabili. Bye!